For today's video, ayan, ipakita ko sa inyo guys na kahapon nakapag-harvest na pala si Dana ng ating tamanigi or onion. Ayan. Nag-harvest na tayo ng ating onion na hindi ko man lang na-update sa inyo. Ayan yung onion natin. Guys, pangkusina lang natin to guys ha. Ayan, meron na tayong pangkusina. Ayan. Nakakatipid tayo dyan. Ayan, marami pa yan no. Isang taong supply to. Ayan, nakapag-harvest kahapon si Dana habang tayo ay nagtatrabaho. Dahil si Dana ay panggabi ang trabaho niya, kaya whole day siya dito sa ating bukid. At ito naman yung kamote natin. Yan yung sitaw. Ito yung pipino. At saka meron tayong mga kamatis. At saka meron tayong nasubi. Ayan, or talong. At nandun yung mani natin at saka yung kangkong, yung kangkong natin guys. Ayan. Yan yung mani natin. Ayan, nabubuhay naman sila pero namatay yung isa guys, namatay. Oh, ay, hello. At syempre ayan yung kangkong. Ayan, meron na tayo pang sabaw. Ayan, kunti lang naman yung mga buto natin, kaya kunti lang din. Ayan, pero gagawa ako ng buton yan. Para next year meron naman tayong itatanim at hindi na tayo bibili. Ayan. Yun ang purpose ko, kaya bumili tayo ng kangkong, magtanim, para next year meron tayong mapunla. Ayan yung update ko guys. At syempre yan yung kabukiran natin, walang katao-tao. Okay, at tayo ay magtatrabaho muna. Ayan, magbihis, maligo, magbihis dahil papasok pa tayo sa ating trabaho. Ayan, in-update ko lang kayo sa tinanim kong sitaw at saka nakapag-harvest tayo ng onion. Ayan yung sitaw guys, sitaw o sitaw pala. Ayan, or batong. Ayan, nag-transplanting ako nito noong nakaraang araw. Thank you. Ganda ng sitaw guys. Oh, very nice. May panggisa-gisa na tayo. Okay, that's it. Bye-bye.